coordination, maayos na frequent coordination among the interagency task force, and palawakin pa nila. Sir, do you also want to see the protocols in place? Kasi sabi ni Secretary Tugade mo, ngayon wala pang protocol. Do you want to see ano yung protocol? Kaya dapat trabaho nga ng interagency task force. Sir, and you don't think may nagkulang naman si Secretary Duque? Siguro, aminado naman siya, may nagkulang po. Na may nakalusot pang mga pasahero na hindi nila. So ngayon, dapat hanapin nila. Pero kayo, sir, are you satisfied with the performance of the DOH since sila yung on top of the lahat po ay situation? ginagawa na nila, halos wala na pong tulugan ng mga yan. At siguro ano man yung pagkukulang nila, punuan na lang nila, trabaho nila yon.